lumigaw ng sabay-sabay. Pasyal tayo, limutin ng lungkot. Wala nang alok pa sa kalye. Tayo na sa aming biyahe. Ayun na sa aming biyahe. Resort na nakilala natin dito sa 2022 PTA Travel Expo ay ang Banana Bay na matatagpuan sa Boracay. And with that, kasama natin ngayon si Miss Hillary, ang kanilang marketing. Hi, ma'am. Hello. Hello po. So, sige. Ano ang makikita sa Banana Bay sa Boracay? Kasi actually, first time kong nadinig pa lang ito eh. So, ang Banana Bay, we just opened last 2018. So, we only have 42 rooms. And 6-room categories na pwedeng mabook online and through social media accounts. Bale, sa Bulabog Beach kami. We are a beachfront hotel po. Hi! Good day sa mga nanonood. I would like to invite you sa Banana Bay Boracay. We are a 3-star boutique hotel in Bulabog Beach. You can contact me at marketing@bananabayboracay.com. Also, you can also visit our website at www.bananabayboracay.com. Hi guys, so we're here in the boat of Incheon, Korea with Miss Minju, right? Yes. So hi ma'am, good morning. Good morning. Okay, so if I travel to Incheon, what places do I need to visit? Actually, Incheon is a very important city in South Korea because if you want to travel in South Korea, you needed to enter Incheon first because we have Incheon International Airport and a lot of attractions like open port area with a rich history and culture and tradition and the yummy tasty food. And I strongly recommend that is Songdo area because that street is very modernized and advanced street. And that street and area is one of the most expensive area in South Korea. And a lot of young people visit there with their family and friends and couples. And also I strongly recommend the Gangwa Island. That area is just with a rich history and culture too, and a lot of attractions together. And last one I want to recommend that is Yeongjong Island because that island has a luxurious resort. The name is Paradise City. So if you want to experience a luxurious resort, I recommend that the Yeongjong Island. Okay. So if I visit Korea, how many days should I stay in order for me to explore the beautiful places? Actually, so 1 week is not enough because Incheon is bigger than Seoul, capital city. It's one of the biggest city in South Korea. So I recommend that at least 3 days in Incheon and travel and explore a lot of nature, beauty, and the tradition and culture and tasty food together. Okay, so with that, invite everyone who is watching to visit Incheon. So who is the target? Main target is family. And if you have a children, it's a really perfect place for this Incheon because there are a lot of attractions for children and young people and couple, also family.
O ano, nag-enjoy ba kayo? Ito pala si John Mark Seriola at ito ang Supremo Adventure. Kilalanin natin ang buhay ng ilang mga personalidad mula sa loob at labas ng ating bansa at alamin ang kani-kanilang success stories. Dito lang yan sa Real You! Lunes hanggang Biyernes, alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi. Dito lang yan sa Pinoy Extreme Channel. Tara na, sumama ka. Problema ay din tayo'y magsaya. Bangon na, halika na. Salubungin natin ang alik ng araw. Ba't ibang karanasan, maraming matutuklasan. Sugitin ng kaligasan. Pasyal tayo, libutin ng mundo. Magawak-awak ng kamay, umigaw ng sabay-sabay. Pasyal tayo, limutin ng lungkot. Wala kang alok pasakalye. Tayo na sa aming biyahe. Ibang karanasan, maraming matutuklasan. Bitin ng kaligasan. Pasyal tayo, libutin ng mundo. Magawak-awak ng kamay, sumigaw ng sabay-sabay. Pasyal tayo, limutin ng lungkot. Wala nang alok pasakalye. Tayo na sa aming biyahe. Tayo na sa aming biyahe. Hi guys, I'm Raymar Gutierrez. Isa akong Net25 vlogger and streamer. And at the same time, mahilig din ako mag-travel. Kaya meron akong programang Pasyal Tayo kung saan ipapasyal ko kayo sa Pilipinas at sa buong mundo. Actually ha, nako, super, duper, at napakagandang recommended ko ang Supreme Productions. Dahil kung makikita lang ninyo, kompleto ang gamit nila sa photography, videography, at di lang yan. Kung meron kayong mga gusto nyong magkaroon ng pageants, gusto nyong magkaroon ng live programs, at marami pang iba. Nako, isa lang ang tatawagan ninyo. Supreme Productions, dito lang yan sa Santa Lucia Mall, sa Brick Road. Subukan ninyo, napakaganda, and subok na magaling. So kasama natin ngayon si Sir Francis ng Thunderbird Resorts. So Sir, first of all, kamusta po kayo? Okay naman. We're doing good. So Sir, sige. Para sa kaalaman ng ating mga viewers, what is Thunderbird Resort and why they should try your resort? Well, actually, Thunderbird Resort is... we have casino. Actually, Thunderbird Resorts and Casino.
And we have two properties, one in Rizal and the other one is in La Union. So in La Union, the theme for La Union is the Santorini Greece theme. And of course, we have also casino there. Separate lang yung entrance. Same thing here in Rizal. In Rizal naman is the Tuscan theme, wherein, of course, iba naman yun. Mga greenery, it's up in the mountain, ang Thunderbird Rizal doon. Parang, plus we have the casino as well. And also, it's a good for family. Family like getaways like during the weekend, family bonding. Yun naman yung kinikater ng Thunderbird boat properties. So it's more on giving yung family mo na parang bonding experience. Yun nga lang, it depends on you kung gusto mo up in the mountain or gusto mo by the beach, because Thunderbird Poro naman has beach. So Poro Point. Ano yung mga amenities ninyo? Okay, of course, the people. Iba yung hospitality na binibigay, nire-render ng Thunderbird staff namin. And then, of course, the environment in Thunderbird. Because we have separate, because we have the beach, we have the yung mountain, and then, of course, the amenities there are, we have the restaurants, and we have also the casino. And then, of course, we have in Poro kasi we have this urban lights. We call it the urban lights that they could. It's Instagrammable effect, especially at night. Oh, wow. Oh, yon. Okay, lastly, invite everyone who is watching right now to try Thunderbird Resorts and Casino. I would like to invite everybody to visit us, both property, one in Rizal and the other one in Poro La Union, and we have a lot of promo package in store for you, especially with the food and the accommodation, which is the room, plus of course the hotel amenities, which you can only find in Thunderbird Rizal and Thunderbird Poro. Ayun, at nandito tayo ngayon sa booth ng Kapis. Ang sinasabi nila na ano? Maraming aswan. Pero ito yung magandang aswang na nakita ko. Pero biro lang yun, mawa ko din. Tsaka syempre maraming seafoods. Kapag may high blood ka doon direct, pwedeng-pwede ka doon direct. Kapag may high blood ka. Tapos pag umaga, wala, hindi ka na makagalaw. Paralyze ka na. Okay, sige. Kasama natin ngayon si Miss Jane at ang kanyang team. Ano po ang names niyo po, ma'am? Hi, I'm Jamie Balgos, and this is Martin from Alansina Hotel. Alansina, and you are? I'm Miss Jane, the former Mrs. Beauty Queen. I'm a Beauty Queen and Mrs. Globe 2019, and also the Mrs. Mrs. Model Mom Tourism 2021. Wow. Oh, ano masasabi mo sa kanila? Nako. Ito na rin yung isa sa mga dream destination ko, si Kapis. Nakarating na ako kay Aklan, kay Antique. Ito naman, sunod na to. Kapis naman tayo. Tsaka, malalaman natin kung totoo nga pang may aswang. Meron ba? Hindi totoo yun. It's just a myth. It's just a myth. Parang totoong may maganda. Pero totoong may maganda. Kami ang inaaswang. Okay, ikaw, Bol, ano masasabi mo? Masasabi ko? Kanina, ang grabe pala, no? Ay, hinahawakan mo pala direct lang. Ayan, yung masabi ko lang, napakaganda ng lugar ng Kapis. Lahat ng mapupunta nyo doon ay talagang ma-enjoy kayo. Kasi yung lugar na yon ay yun yung lugar na sobrang isa din sa mga gusto kong puntahan balang araw. Tapos yung mga tao talaga ay sobrang bait. Lalong-lalo na kay Kapis Mandaraga at kay Bangus Girl. Shoutout po sa inyo. At sobrang ganda ni Bangus Girl, katulad ni ma'am kanina, beauty queen. O binabawi ko ngayon yung sinabi ko kanina, di ba? Kasi parang artista talaga yung mga pagbumuka nila doon. Tulad na lang nakatabi ko, Coco Martin. Oh! Yan, oh. Ay, ikaw naman, sir. Masasabi mo? Ayun, sir. Napa-spark ball ko. Nung nalaman ko, beauty queen pala si mama. Nakakalala ako. Nakanganga na lang ako kanina. Tunog pa lang kasi ng Kapis. Nakakatakot. Okay, pero
dahil dyan, ma'am, sige, ano-ano ang best places to visit when you're in Capiz? Yes, yes. Hi, perfect po talaga yung beach namin, yung bay ng Roja City. It's the only beach wherein you can see the sunrise and the sunset in one go. Yes. So kung ba nga nagmahilig mag-timelapse dyan, Capiz is the way to go. And we're the nearest place to Gigantes. Are you familiar with Gigantes Islands? Gigantes Islands. Yes. Narinig ko lang, narinig ko lang. Napakaganda po ng kwento niyan. May mga higante kunyari daw na natumba dyan. So yung isang island na pinakamalapit sa amin, yung Olotayan Island, yun yung ulo at tiyan ng higante na nahulog doon. Yes! White Beach, may mga pawikan pa. Parang nasa Lambaclad lang namin, nasa Discover and Tigil kami. Yung maraming live na makikita mo talaga na mga maraming pawikan, malalaking pawikan. Tapos, yes. Whale shark. Meron kami nakukuha sa Lambaclad eh. Yung ganun. Dagdag ko lang, Capiz is the seafood capital of the Philippines. So, sobrang sarap ng seafood. Alimango, supo, yeah. You can have it here. You can see it. I myself kasi is also an entrepreneur. So, I owned, aside from the travel agency, meron akong crab business. So, ang crabs ko is talagang galing ng Capiz. Hindi ako kumukuha ng iba. And I supplied here in... Nangagat yun yung crabs. Nangagat, masarap. Nakagat ka. Okay. Kasama naman natin ngayon si Sir. Anong name po ng hotel ninyo? So we are from Alonsina Hotel. Pag napasyal po kayo ng Roja City, wag nyo pong kakalimutan. Alonsina Hotel. We have a spa and may maganda po kaming swimming pool sa likod po. We are the best hotel in Roja City, hands down. Our rooms are perfect. The banyo is amazing. You're not gonna regret it talaga, staying with us. Ang ganda nung, tsaka maganda yung pagkakasabi, the banyo is amazing. Naintindihan na kasi, napatulala na lang ako, sir. Uy, English! So sabi ko, sige, uwi na lang ako, wala kang ticket. Okay. So ngayon, maniniwala na kayo na magaganda talaga ang mga taga-Capiz. Hindi yes. Totoong may aswang. At hindi din totoong inaaswang. Hindi totoo yun. Pumunta po kayo lahat. Iniimbitan namin kayo sa Capiz, the seafood capital of the Philippines, at ang lugar din ng mga gaganda at mga gwapo. Tara na sa Capiz! Ang inyong host ng Pasyal Tayo at saka ng Supremo Special. Kaso, hindi lang akong host ngayon. Isa na rin pala akong politiko. Tumatakbo akong counselor sa May Kawayan. At hindi lang pagtakbo ang hili ko, kundi mahilig din ako sa mga picture-picture, video-video. Kaya nga ako naging parte ng Pasyal Tayo. Siyempre, iniimbitahan ko po kayo dito yan sa Supreme Production, ang studio ninyo na halos lahat nandito na picture-picture, video-video, at kung gusto nyo mag-vlog or whatsoever, gumawa kayo ng show or whatever na gusto nyo gawin, dito lang po kayo pumunta. Napakaganda nito kasi ang dami nilang ilaw, ang ganda rin ng environment nila at ang ganda ng mga tao nila. Talagang mapapamahal kayo at paulit-ulit ninyong bibisitahin. Pasyal tayo, ibutin ng mundo, magawak-awak ng kamay.
we're back. Today, babalik tayo ng Cebu City for another extracurricular work. Pero napansin ninyo na dito tayo sa Terminal 4. But for today, dahil nga merong thunderstorms at merong kidlat, eh delayed na naman ang flight as usual. And from the original na 10 p.m., mamumove ng 12 midnight ang ating flight going to Cebu City. So, dahil nga delayed ang flights natin, kung mapapansin ninyo, ayan, daming nag-iintay. Yung iba dyan, almost 3 hours, almost 4 hours nang nag-iintay for their flights. Pero hindi naman natin maiiwasan yon, kasi bakit pa siya nade-delay? Kasi ang aircraft ng AirAsia is ginagamit din on other destinations. So pag merong aberya sa destination na yon, hindi agad sila nakakabalik dito sa kanilang home base, which is Manila. Kaya ang nangyayari, nade-delay ang flights. Anyway, sa oras na 9:36 ng gabi, sa ngayon ay 9:36, mag-iintay tayo until 12 midnight for our flight. Pero yun nga, while we are waiting, so let's go around muna dito sa NAIA Terminal 4. So we are now boarding J2767 at eto. Ay, sorry. Yan, boarding tayo. So nakikita ninyo. Yan. Itong aeroplanong gagamitin natin ay galing siya ng Bacolod via J2608. So, this is Airbus A320-200 at ang kanyang serial number ay RPC8976. So, ayan, nakikita ninyo sa ating kabilang camera, boarding ang ating aircraft. So we are now boarded flight J2767 bound for Mactan, Cebu. So medyo full ang flight natin ngayon kung inyong mapapansin. And karamihan, mukha na rin pagod kasi ilang hours na din delay itong flight na ito. Well, hindi naman natin maiwasan kasi hindi natin alam kung bakit delay doon sa pinanggalingang lugar. Nakatulog ako after ng videong ito. Pero after 58 minutes ay narating na rin natin ang Mactan, Cebu International Airport. Okay, so we just arrived at Mactan, Cebu International Airport. So, yun nga, same pa rin sa Terminal 2 International pa rin ang arrival ng AirAsia, pati na rin ang departures. Ayan. So, ito ang kanilang baggage claim area. And baggage claim area nila.
So pag ganitong oras, mga late night, medyo mahirap sumakay dito sa airport ng Cebu, City. Pero buti na lang merong mga angkas o joyride o yung dito na sikat yung Maxims. So nandito tayo sa arrival area, sa terminal ng my bus. Yan, dito yun sa Terminal 1. Umarrive tayo kanina sa International. This is once again our travel going to Cebu. Hilig nyo bang mamasyal? Ito ang show para sa inyo. Samahan ninyo kaming libutin ang iba't ibang lugar sa loob at labas ng Pilipinas at matuto sa history ng bawat lugar nating pupuntahan. Di lang yan, sabayan nyo din akong tikman ang iba't ibang pagkaing likas sa iba't ibang bayan. Dito lang yan sa Pasyal Tayo, Lunes hanggang Biyernes sa Pinoy Extreme Channel. Hello everyone, ito po ang inyong lingkod, Tita Sure Manuel. And of course, I'm so proud to tell you that right now, nagpapatuloy pa rin po tayo sa ating mga ginagampanan na mga media and productions. And of course, nasa filmmaking din tayo. And speaking of productions, nice ko kayong inyayahan dito sa aming Supreme Productions. Dahil po dito sa Supreme Productions, marami po tayo ditong mga ginagampanan. Kasama po dito ang pagde-develop ng talent. So, dito lang po yan matatagpuan sa Brick Road. Huwag niyong kakalimutan, Supreme Productions, for all your dreams to come true. Why don't you join and see Supreme Productions for yourself? Again, the place is at Santa Lucia Mall here in Cainta. Thank you! Pasyal tayo!